Deng! Nano po, tito? Bilhin mo to, Deng. Sige po. Opo, sige. Pabili po. Nano, Deng? Ating nga star margarine, te. Uwa. Metong. Nano po? Ampong kay Arena. Magkano, te? 176. Ay. Tignan nyo na. Sige po, thank you, te. Thank you. Good morning, Teddy.
at kami ay masaya, masaya. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawi. Tinig ng inaawit nila ay kay tamis at kaway maaaki. Tuwing umaga'y naglalakad, lakad kami, minamasan ganda ng paligid. Pagsapit nitong dilim, tahimik ang balik. Pag-abituin sa'yo'y nakatitig. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawi. Hinig na inaawit nila ay kay tamis at kaway maaaki. Oh, la la la, la la la, la la la. Sariwang hangin sa bukid. Oh, la la la, la la la, la la la. Mabibighani ka sa paligid. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawi. Hinig na inaawit nila ay kay tamis at kaway maaaki. Deng, tawagan mo si Lolo tsaka si Lola, kain na tayo. Sidi. Sidi. 2 months po. Sidi, wah kapa. 2 months po. Kain na tayo.
Let's eat. Kain babo. Ngayon kang babo ngayon ito. Mushroom. Budang. Mushroom yung kang babo. Kumana ka. Mushroom. Sarap yung mushroom. Yummy.